Okay, so next, um, welcome back again sa ating next tutorial. So now is yung familiarization na yung lalag. Yung una kong ginawa is um, welcome to Dex Trade, which is yung test nila. And now let's try to familiarize. Ano ba ang nasa loob ng Dex platform? So disclaimer lang, I'm not a professional trader. Um, isa rin lang po akong baguhan. Um, I consider myself as baguhan pa rin even na uh, seven years na yata ako sa crypto, sa sa trading. I mean, ganun. Hindi pa rin ako pro. Um, basic pa rin ang alam ko. Okay, so, sinishare ko lang kung ano lang yung alam ko. So, for those people na magaling, magaling na, so, you can just help me to explain further kung ano pa yung mga hindi ko na-explain ng maayos. Uh, you can just comment para mabasa din ng mga baguhan. At the same time, makatulong tayo sa kanila. Okay? So, let's go to the Sum Wallet. So, once you open your Sum Wallet, uh, makikita nyo dito. Hide ko lang ha kasi nakakahiya ang aking balance. So, anyway, kaya ako nakakapag-screenshot kasi sa security and then black trade So, from security, ang ginawa ko, settings, then security, then block taking screenshots. Kaya ako nakakapag screenshot sa aking mga tutorial kung mapapansin nyo. So, anyway, ayan. Dito na tayo sa ating some wallet. So, go to the main menu button. And then, since naklik ko na ito kaninang Dex Trade, kaya available na siya agad. But for those new again, dito lang po kayo mag-click sa View More Subs. So, DEX trade, click nyo Okay, so now this is the view of the trading platform ng DEX. Kung mapapansin nyo, okay. Punta tayo dito sa pinakataas muna. Wait, jig, muna tong ano ko. So, mayroon tayong quick quit app. And then, mapapansin nyo itong wallet address dito and then may arrow. So, for those people na maraming wallet, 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 wallet address. So like me, for transparency, meron na kong puto, okay? So honest ako ha. Well, hindi naman siya uh, pinagbabawal ng sam, um, diskartihan lang po talaga. As long as you can fund your wallet, it's it's fine. And as long as you activate your wallet properly, it's fine. So sa iba na nagsasabi na uh, mga multiple accounts or like that, well, diskartihan lang po kasi talaga sa crypto, guys. And you can only gain kapag madiskarte ka, promise. And that's the reality, sinasabi ko lang. Kasi kahit na magmurmur kayo sa mga ibang tao na marami silang wallets, like yung iba, ako nga, actually ako, Pito lang, na, pito lang, naman sa akin. <laughs> sa iba nga, alam nyo kung ilan, may 100. But not, feeling ko hindi lang isang, isang device yun. Natural, syempre sa buong family nila, tigsa sa po siguro silang cellphone. So, madiskarte lang talaga sila. So, itong wallet na yan, and then, may arrow. Click nyo lang yan kung gusto nyong palitan ang inyong wallet na i-open. So, then, you just drop down. Yeah, just drop down it. And, kung gusto nyo, kung ano yung bubuksan nyo. So, and then, you just close. So, yan. Yan yung function nya, no? Next, dito is yung pairing. Ang pairing po natin is, for XRPL token, ang pair lang po natin is XRP XRPL token to XRP. Wala na pong other stable coins. Ang meron lang pong stable coin na pair as, ay ang XRP, which is yung USD. So, yan yan. Kung gusto niyo nang ibenta ang XRP nyo using ano USD, pwede nyo i-change sa USD. Yeah, pwede po yan. So, ang gagawin nyo lang, i-ano nyo yung trust line ng US Dollar Gate Hub paano nandun po yun sa ating wallet main main menu so kung gusto nyo tong palitan click tong drop down currency pair so for example gusto nyo magbenta ng isang XRPL token make sure na nasa ta nasa taas siya lagi example like this hmm si switch nyo lang. So, halimbawa, hanap ako ng, for example, FSE. So, ang gagawin ko lang, i-click ko ang FSE, i-click ko ang issuer address. So, mapapansin nyo, pwede nyo to siyang i-switch. Ayan, paiba-iba. So, pag nasa taas ang base, ang... Ang ginagawa ko kasi dito para hindi ako maguluhan kasi parang vice versa kasi siya. It's either buy and sell and then the other one naman din kahit i-switch mo yan, pwede ka rin mag-buy and sell. Yeah, dalawang function kasi vice versa. So, ang ginagawa ko, para hindi ako magugulan, itong, ito, ang, lang, ito is technique ko lang naman to sa sarili ko kasi dito ako medyo nadadalian. Lagi kong nilalagay sa base ang XRPL token at kinukot ko sa XRP which is nilalagay ko yung quote niya sa baba, yung XRP. So, pag ganito ang setup set ko, nakakabili na ako at buy niyan. Dito na ako magki ng buy at sell. Ganyan. So ganyan lagi ang setup ko ha. It's up to you. Pwede n'yong baguhin din 'yan. Pwede n'yong gawin din XRP, switch n'yan. XRP to FSE. Pwede din kayo mag-buy at sell. Pero ako lagi ko lagi kong sinasabi na mas gusto ko at nadadalian akong intindihan kapag ang base ko ay ang XRP L-Token. Ayan. Okay? So, for example, FSE to XRP. Buy. Makikita nyo dito ang price at yung quantity ng mga volume or quantity ng mga order. Dito naman, yung green, ganun din. Um, okay, kung nasa buy ka kasi, kung click mo itong buy na to, ang makikita mong green sila yung mga nag Okay, so kung nasa buy position ka at nakikita mo itong green na to, sila yung mga nakikipagtawaran ng mababang presyo na bibilhin. Yeah, so pwede kang mag-set ng market or limit. Pero, naka-disable kasi ang market nila. So, meaning, maganda siya kasi gusto niya talagang i-protect yung mga user na huwag kayo bibili ng market price. Kasi mataas. Now, anyway, yun lang ang napansin ko. So, limit, meaning, pwede ka mag mag-ano, mag ano, mag-decide mag kung anong price ang gusto mong bilhin. For example, 10 pesos or 10 XRP ano, 10 XRP kasi ang presyo Eh. Ito. And then quantity ng F sabihin natin tatlo. So makikita nyo, ayan. Naka-set limit 'yan, set set by. So makikita nyo dito Always make sure na lagi kayong naka-focus sa receive receive area ayan receive so meaning before kayo mag-click ng button lagi niyo ditingnan, receive ano ba ang matatanggap nyo? kasi ano bang ba una niyo gustong gawin magbenta or bumili so dito niyo makikita pag gusto niyo pong buy XRP L token na mapupunta sa inyo kung gusto niyo mag-sell XRP ang mapupunta sa inyo ganon Okay, so wag muna tayong mag-dig-dip dyan. Basta familiarization lang muna tayo. Okay, sa cell naman, ganun din. So, if you have, like, may funds ako na FSE, ayan o. And gusto ko siyang ibenta din, sasabihin natin 15. Yeah. So, makikita ko naman dito, iba din ang aking receive. Ayan o, XRP ang marireceive ko. Kasi nga, magbibenta ako. So, XRP mapupunta sa akin. Okay? So, Gawa tayo ng next tutorial about that. So, dito naman sa baba, ay ito pa pala muna. Good till cancel. So, meaning good till cancel, ang um, lagi ko, lagi ko po itong ginagamit. Um, kasi, ano, um, kung kailan lang siyang, kung hindi siya ma-reach sa set cell or set by ko, ako na bahala mag-cancel yun lang, lang ang lagi kong ginagamit eh hindi ako gumagamit ng immediate or cancel or fill or kill yung ganun so good till cancel lang ako and then here kung mapapansin nyo meron akong orders ito yung mga naka set sell at set buy ko so nakapila siya so pag nahit yan, yan isa isa niyan mawawala if ever ma-hit yan siya You can get the info, you can click here, pwede nyo rin i-cancel ang order. Uh, take note that every time na mag-cancel ka, automatic meron kang gas fee na babayaran. Every time na mag, mag-set ka ng order or mag-execute ka ng order, lagi siyang may fee na babayaran. Okay? So, dito naman, makikita nyo is charts. Kung gusto nyo makita yung chart ng uh, token. Kung gusto nyo, ano na ba kaganda ang, lagay ng chart nila. Ayan. So, makikita nyo dito ang pricing. So, meron itong 6, 8, 10, 12. Ayan. Okay? Yan ang charting. History. Um, ang history naman is meron tayong dalawang klase. We have open orders, which is yung mga sinet buy or set limit mo set cell limit mo or set by set cell mo na hindi pa siya na So makikita niyo na siya sa open orders. Ito 'yon. Ang order history naman, ito 'yung mga orders na na-close. Na-close na mo. So ayan. Nakabili na. Yan 'yung mga nabili ko, nakabili ako kanina ng ano. So okay? So, ganun lang. What else? Wala na. Yun lang naman ang ang meron dito sa ating DexTrade. So, for the next tutorial, tatry natin mag-sample how to buy and how to sell using the DexTrade platform. Okay? So, ayun lang po. Paalam!